Okay po, topic natin sa mga lalaking nahihirapan umihi. Kahit sa mga misis, di ba? Sa mga asawa nyo. Pagdating po talaga ng lalaki, edad 50 pataas, minsan nga edad 45, karamihan po lalaki ang prostate. Yan talaga ang problema ng mga lalaki. Kaya lahat ng mga guys, share po natin to ha ito talaga gagawin natin may mga gamot na pala iko hindi natin maiwasan 'to mga gamot na 'to pag tumatanda lalo na pag senior na 'yung lalaki pero kahit hindi pa senior ah ganito nangyayari ang main problem ng lalaki 50 and above is benign prostatic hyperplasia or hypertrophy pag ginawan tayo ng ultrasound nakita 'yung prostate lumalaki dapat 25 grams lang ang laki niya eh. 25 grams siguro, mga ganito kalaki. Maliit na maliit lang. Pag lumaki sa 25 grams, mahihirapan na tayo umihi. Ano mararamdaman ng mga lalaki? Makikita nyo sa CR mga lalaki, pag may edad na, di ba, nakahawak na sa, sa dingding. Ang tagal na umihi. Ihi na ng ihi. Yan, o. Tapos, nakaihi, iihi na naman. O minsan, pag ihi mo, pahinga mo lang konti, iihi ulit. Kailangan second ihi, third ihi. Isa pa, minsan, mahirap mag-umpisa. Masakit yung umpisa ng ihi. At pag sa dulo na ng ihi, papatak-patak na lang yung labas. O minsan, sa gabi, madalas din umihi. Ang problem po kasi dito, lumalaki yung prostate natin kaya nabablock na babarahan yung pag-ihi natin yun na nangyari tsaka iba yung sensation personal experience ay nako actually yung maganda person iba siya eh mahapdi at uh, oo ngayon papacheck kayo na urinalysis tinuturo ko na sa inyo gagawin hanggang gamutan first pacheck kayo yung urinalysis karamihan ang urinalysis nyo normal pag urinalysis nyo, may nakitang uh, white blood cell o may nana o may bakteriyang marami, may infection yon So, yung mga iinom ng antibiotic, parang mga levofloxacin, nire-reseta ng doktor at iba pa, good for 5 days, 7 days, ganyan yan. Pero kung normal naman ang urinalysis, huwag iinumin ng walang reseta. Ha? Pag normal ang urinalysis, BPH ang problema, benign prostatic hypertrophy palala to ng palala eh. Patanda na patanda, pahirap ng pahirap yung pag-ihi. Na ang kinakatakutan natin, mamaya hindi na makaihi. Pag hindi makaihi, grabe yung sakit nito, maiiyak tayo. At pag lumaki masyado yung prostate, inooperahan na. Ah, takot tayo magpa-opera, di ba? Takot din tayo na hindi na makaihi. So anong gagawin natin? Ano options, okay? Option 1 is bantayan lang. O, option 1, bantayan. Wala mo nang gagawin. So, pag sintomas mild lang at uh, takot sa gamot, o, pwedeng observe lang kung hindi pa talaga nagbabara. So, ang gagawin, pwede bawasan yung pag-inom ng tubig bago matulog. Bawas sa kape, bawas sa alak kasi mas nakakaihi yun. Iwas din sa mga diphenhydramine, benadryl. Merong mga antihistamine na nakakalala sa prostate symptoms, may mga gano'n. So, ganun lang. Observe lang muna. Pero, kung talaga may sintomas, eh, mas maganda yung gamot. Ano yung mga gamot na ibibigay? <coughs> okay? Number one na gamot, diretso na tayo sa pinakamahalaga. Tawag dito, alpha blocker. Okay? Itong number one na mga gamot, ito class ng gamot, ito mga pangalan nila, generic. Prasosin, mga mini press brand name. Alfuzosin. Tamsulosin, very famous. Fosal, Tamsulosin. Terasocin. Doxazosin. <coughs> itong fosal, usually ang <coughs> nire-reseta ng mga urologist. Eh. <coughs> Ngayon, itong mga alpha blocker, tapos binanggit ko, at tamsulosin, prasosin, Alfuzosin ito mga alpha blockers, ang trabaho niya, nire-relax niya yung bladder. Nire-relax niya yung pantog. Tsaka nire-relax niya yung daanan ng prostate. Pag ininom mo to a few days lang, siguro within 2 to 3 days, gaganda na yung ihi. Instant, medyo instant ang resulta nito. Kaya lang, itong gamot naman, nakakababa konti ng blood pressure. Kaya iniinom to sa gabi. <clears throat> Pag umiinom kayo nito, tapos bigla kayo tatayo, baka mahilo. Pero kung malaki prostate, may high blood pa, so okay ito, 2 in 1. ba diba? So possible side effect, baka bumaba masyado blood pressure, mahilo, sumakit ulo, light-headed, low blood. At meron din possible side effect, ito ayaw to ng mga lalaki. Uh, retrograde ejaculation. So, minsan, pag nagtatalik, imbis na lumabas yung semilya, hindi lalabas. Babalik sa, sa bladder, sa pantog. Tapos, iihiin na lang. O, oh, di ba? Ayaw ng mga lalaki. Pero, uh, hindi naman masama. Hindi delikado. Kasi nga, eh, niluluwag yung daanan. Minsan lang naman mangyari. Siguro, wow. 1% of the people. So, eh wala tayong choice, hindi talaga makaihi. Kaysa malagyan tayo ng catheter, napakasakit nun. Nung catheter sa ari. No? <clears throat> so yan, number one, bibigay. Kung hindi makaihi. Okay? Number two, may second na gamot pang matagalan to, yung pinapaliit yung prostate mismo. So bakit lumalaki ang prostate natin? Isang dahilan lumalaki prostate natin dahil sa hormone na testosterone. Dahil sa testosterone, meron siya na bablock na isang hormone Kaya lumalaki So pag ininom itong second na gamot, tawag dito 5-alpha reductase inhibitor Pag ininom natin to uh, liliit ang prostate dahan-dahan sa loob ng anim na buwan Tagal Bibigay ko na yung pangalan nitong pangalawang gamot Mga classmates na baka iinom nito Pangalan niya ay Finasteride brand name mga propisya or Dutasteride brand name Avodart. Dalawa lang. Finasteride or Dutasteride Avodart. Itong dalawa lang ang usually. Kung may generic, okay. I'm not sure may generic. Mahal tong mga gamot na mga uh, 53 pesos uh, per day. Uh, yung fosal mahal din. Parang 63 pesos. So, mahal eh. Dapat talaga may generic nito eh. Kasi So, itong pangalawang class ng gamot, finasteride, dutasteride, ang trabaho nito, ililit niya yung prostate mo, pero hindi siya agad-agad. It will take 3 months para medyo liliit konti. It will take 6 months para liliit siya talaga. Ano ang pro and pros and cons nitong gamot? Very important. Ang pro dito, pag ininom mo itong dutasteride, finasteride Hindi nalalaki yung prostate mo Hindi nalalala ang sintomas mo And ayon sa pag-aaral Mas hindi ka ma-ooperahan Ano maganda. maganda? Yung mga umiinom nitong dutasteride, finasteride Mas hindi sila inooperahan Para ibuka yung prostate Sabihin control yung paglaki Binablock niya yung testosterone Tapos mas hindi rin maiipit yung ihi mo, hindi yung urinary retention. <clears throat> hindi ka malalagyan ng catheter, mas maliit ang chance. Yun ang pro. tiba? Maganda advantage niya. Meron pa isang sobra gandang advantage. Sobra ganda. Magugulat kayo dito, mga lalaki. Itong finasteride, iniinom to ni Donald Trump. Finasteride. At dutasteride, sabi ko na yung uh, isa pang Side effect ito eh, pero good side effect. Pampakapal ng buhok. Pampakapal ng buhok. Ito, ito yung binibigay ng mga derma din. Kahit hindi malaki ang prostate, binibigay ng derma. Pero sa lalaki lang, binibigay ito ng derma, uh, finasteride. Pampakapal, iniinom. Okay? Kasi nakita nila, bukod sa gumaganda yung prostate, kumakapal yung buhok ng mga, ng mga lalaki. So baka kumapal buhok natin dito. So dutasteride and finasteride, 'yun ang side effect. So kung nakakalbo tayo plus lumalaki prostate, perfecto. Okay? Doon naman tayo sa side effect nito. Eh lahat naman pros and cons eh. Oh, ang ang possible side hindi naman lagi. Possible in 2 to 3%. Actually, ang side effect nito nakita in uh, I think uh 4% to mga 2 to 4%. So sa 100, mga tatlo. 2 to 4. Ang side effect niya, ayaw rin to ng lalaki, hihina sa sex kasi binablock ang testosterone. Mas walang gana sa sex, mas matagal tumigas, mas may, mas may erectile dysfunction in mga 3% of people. Possible din yung retrograde ejaculation. Yun ang pinaka side effect niya. Bawal to sa babae, pang lalaki lang Bawal din sa pregnant women Mahawakan tong finasteride, dutasteride Kaya pag inom nito, inom agad uh, Pwede after meals Inuman mo maraming tubig wag, uh, Hindi mahahati, ay kapsula So yan ang pinaka side effect Tapos ito lang ang may controversy Dito sa finasteride, dutasteride May isang pag-aaral Sinasabi yung umiinom nitong gamot na to Maganda sa prostate, maganda sa book posible lang naman, posible tumaas ang chance ng aggressive prostate cancer. May small chance daw, daw na yung prostate cancer. Pero, chinek po ngayon, may latest na pag-aaral, nakakabawas naman daw sa prostate cancer. So, medyo magulo. May isang study, nakakalala sa prostate cancer. Yung isa sabi, nakakaiwas din sa prostate cancer. So, hindi mo alam kung ano ang tama. So, yung mga urologists, bigay pa rin ito. ba? Diba? Uh, hindi lang naman ito ang cause ng prostate cancer. Eh. Ang prostate cancer, ito, sasabihin ko na, prostate cancer, bawas karne. Bawas baboy, bawas baka, bawas meat talaga. So, isda, chicken, tsaka gulay lang. Oh, hindi ko nga, alam ko, oh, hindi maganda yung mga taba, di ba? Pero ito, kahit karne, ayaw nila eh. Sa prostate cancer. So, yung mga lalaki, iwas tayo sa mga steak. ba? Diba? O, kahit mga macho. So, yan po yung dalawang gamot, ha? Tapos, iniinom tong dutasteride, finasteride for 6 months. Babalik sa urologist. Hopefully, yung laki ng prostate nyo, let's say 25 grams, lumaki ng 35, 40, yun, mas mapapaliit niya. May mga tableta, ang tawag nito, yung mga duo dart. Ito yung mga, branding. Duo dart ang branding. Pinagsabay, sinama, Meron ka ng alpha blocker, tamsulosin, pampaluwag. Meron ka pang dutasteride na pampaliit, sabay. O, oh, di ang lakas nun, mabisa. Ang problema, pag sinabay mo, sabay din side effect. Sabay na baka bumaba blood pressure. Tsaka yung pang, panghihina sa pagtatalik, imbis na 3 to 4% yung uh, impotence, magiging 11%. So mas mas, kung pwede isa lang, di isa lang. Okay? So sana po malinaw ha. Ulitin nyo na lang. Ito bibigay ng urologist nyo. Punta kayo sa urologist uro, sa urologist nyo. May na-meet kasi ako kahapon. Siguro 55 years old lang siya. Dok, doc, iinumin ko pa ba yung Tamzulosin ko? Ang tagal-tagal na, ganyan-ganyan. Natatakot ako baka masira kidney ko. Sabi ko, ano problema mo? Hindi daw siya talaga makaihi. Gumanda-ihi niya dito. Okay yan, sabi ko. Tuloy-tuloy mo. Ha? Basta gumaganda-ihi mo. Tapos balik ka sa urologist. Di ba? Pero pag gumanda na, pwede na itigil itong isa. So basically, yan dalawang gamot. Tapos, bukod dito sa dalawang gamot, minsan, meron din binibigay na, ito, gusto to ng lalaki, Cialis Tadalafil, which is phosphodiesterase inhibitor yung pampalakas sa mag-asawa sa lalaki. For erectile dysfunction siya itong actually binibigay ito yung mga Viagra at iba pa. Pero ito hindi pa approve ang Viagra. Ang approve lang itong Tadalafil Cialis na good na siya for erectile dysfunction, good din siya sa BPH sa prostate symptoms. So two in one. So kung problema mo impotent, Tsaka hindi makaihi, pwede pala itong si so, pero tanong nyo sa doktor, si yung urologist nila, isang option pala to. Pero basically, ang bibigay sa inyo, ito pa rin, alpha blocker, tamsulosin, alfusosin, plus or combined with dutasteride and finasteride. Yan po ang gamutan. Okay? Tapos, sa supplement. Oh, wala po ako na endorse na supplement. Ha? Baka may mga papanood kayo. Hindi po. Ito lang. Pakinggan nyo lang. Pag sinasabi ko yung sinabi ko, wala. Wala ako ine-endorse ha? Wala So, pagdating sa supplement Ikukwento ko lang sa inyo Ano yung meron talaga Okay Ang supplement sa prostate uh, enlargement Ito, ayon sa mga pag-aaral Ang pinaka may pag-aaral Itong so palmetto Konting pag-aaral Some studies positive siya Some studies hindi siya positive I think nasa America to eh ito Sopalmeto. palmetto. wala ito dito gaano? Baka sa mga, sa mga health store. So, Sopalmeto may help, may not help. Pero para sa akin, pwede nyo i-try kung gusto nyo. Pero, mas proven yung tinuro ko kanina. Yung mga fossil, abudart. Sila talaga. Kailang mahal eh. Mahanap tayo mas murang generic. So, yung Sopalmeto, medyo may pag-aaral. May iba pang pinag-aaralang supplement, pero unproven. Itong Beta-sitosterol P, pigium at dry grass. Ito yung mga nakita nila. May konting pag-aaral. Okay? So, pagdating sa prostate, uh, dead tips, uh, eh, i-share nyo ito sa mga lalaki. About kayong mga misis, sure ako, may benepisyo itong video na to. Kasi, ayaw natin maoperahan sa prostate. Kasi, pag hindi ka makaihi, ihi ng ihi, magdadaya per tayo, ma-ooperahan tayo, Lalo na pag lumaki na ng lumaki yung prostate, baka maging prostate cancer pa yan. Oo. Merong mga gamot. Ito talaga yung gamot eh. Na most of the guys iinom nitong gamot na to at one time or another. Baka kayo umiinom, umiinom kayo niyan. Oo. So yan po, eh, wala tayong magawa, lalaki tayo Pero ang kinakatakot din natin bukod sa paglaki At yung kinakayod para dumuwag, napakasakit no? Grabe. ayo ayaw, ayaw ko yun <laughs> Inom na lang ako nitong Dutasteride Tapos, uh, takot din tayo sa prostate cancer Kaya iwas sa karne, healthy living Meron pa mga konting iwas eh, sa anghang, Medyo iwas din daw, parang mahapdi rin daw yung anghang Yung capsaicin ng anghang sili Lumalabas din daw sa pag-ihi eh. So mahapdi, baka ma-irritate yung prostate Tsaka itong sili, mahapdi rin sa puwet Sa pagtae na nakakairitan ng almoranas. So, yun po. Ha? Okay. So, sana po nakatulong itong video natin para sa lalaking may prostate problem. Maraming salamat po. God bless.